Sa kusina may amoy ng sarap, luto na ang plano. Sa bawat chop, bawat stir may kwento ng pag-asa. From adobo to sinigang, laging perfect ang timpla. Sa Chris Barbong KTV, masarap ang bawat pangarap. Sa travel, sa bawat stop, May bagong tanawin. beach, bundok at city lights, feeling so alive. Ipakita ang mundo sa screen ng bawat puso. Sa Chris Barbong KTV, you'll never feel alone. Chris Barbong KTV, saan ka man magpunta. Cooking at travel, hatid ay saya. Kusina o biyahe, laging may ligaya. Chris Barbong KTV, Yeah! kasama kita. Sa kitchen may secrets, Simpleng ingredients lang, pero pag sinamahan ng puso, wow ang lasa, oh my gosh. sa travel may stories, bawat lugar may buhay. Sa Chris Barbong KTV, every moment feels right. Tikman ang mundo sa bawat dish at destination. Every bite, every sight may bagong inspiration. Join our journey kasama ang pamilya. Sa Chris Barbong KTV, laging may saya. KK! Laging may saya. Mula kusina hanggang gubat, hanggang sa dagat. Chris Barbong KTV, ang saya hindi matatapos. Chris Barbong KTV, Chris Barbong KTV, hey, yeah, yeah. Chris Barbong KTV, saan ka man magpunta. Cooking at travel, hatid ay saya. Kusina o biyahe, laging may ligaya. Chris Barbong KTV, kasama kita. Chris Barbong KTV, kasama sa bawat kwento. cooking, travel at saya. Diyan ka na, tara na, let's go!